presyo naman po ng gulay sa merkado tumaas dahil sa mga sama ng panahon. Para sa detalye kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Patuloy na nararanasan sa merkado ang mataas na presyo ng ilang produktong gulay bunsod ng mga nagdaang sama ng panahon. Sa Urdaneta City Bagsakan Market, medyo bumaba ng presyo dahil nakarecover na raw umano kahit papano yung mga nag-aangkat sa kanila. Ayon naman kay Samahan ng Industriya ng Agrikultura o SINAG Chairman Engineer Rosendo So, ganito raw talaga ang siste tuwing nakakaranas ng sakuna. Dapat maintindihan ng taong bayan na akala nila nung typhoon time dapat tumaas ang presyo. Hindi ganoon ang situation. Yung situation kasi pagka tinamaan ng bagyo, syempre i-harvest ng farmers yun. So, ibebenta ng mura. Opo. So, yung time ng typhoon, hindi nagre-react yung presyo dahil lahat nagmamadaling i-ani at ibenta yung mga pwede pang i-save na tukto. No? Pero yung aftermath nun is around 2 weeks, 3 weeks, and to 1 month time. Yun ang lumalabas. Kasi Dahil kaunti ang harvest ng ilang gulay, inilahad ni So ang lugi na nararanasan ng mga magsasaka. Asahan na bababa pa raw ang presyo ng gulay sa mga susunod na araw. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.